kahit taray na nanti tapakan tayo yo. Ay busmay na bang kami na konta kongora monte takokongora takaraki. Ay mon na beta kokongora. Mayroon taman na tunuman na monta kadinek. Kaya master tiya kemew. Yay anak kare kaya na mga siya na pa mga ira inunun tayo yo. Au kanta nga pangke ako kongora yon Facebook tatapan ako kata kaya tatapan ako kahit taray ito. Yon ikilibes ikay kita isinan ko ikilibes sinangin busmay ko na ben akong takongora era kayo sinatawrain busmay at masta tiya kemew wala ngayang kan na rin narari na mga anganirang kan te karak inanon tameron tapakan tayay kura pa masta tiya kemew ayakam na ben maurin kaban terong-rong kay era kam tangirian nongora rong demet are mana may yakin akon aben nakon meang pare utag mayap mama are mayaki nakotarawa are meang yakan tani nga ikiribesin ko wang kana komete ay mana nga tam na yung nakon kangay nakoyangin nakon na ben nakay meang panakay ben maguriyon na nakaraon anya ara ko wangay day kiribes ang kanyan di tayo uruwag ite tension ikaw na sa tangira karawan ang kanya iroyat tanis sabut sa tuwarti iroy tetapi pangaya na nakarawat arrangin pero kung mana makene kay kauman amin ay irong duwara po buat naman natin sarili awaroro kong kanya ng maguli Kan imoy na yo ayon da wabong kita ni pong ya yan ako kan tiro no kita tarawa awas ko tanam maguri kan ay nanon si kuya ari apon maguri neri kay detay to wana panayang wa yan akon akon nakawa mayari akatawraw ay apure atang mo o soy na menus teman panakay awayan ni mesui de buya kangay imaya ngano to war de menna ya kauchuta ro na ri no kanga kamukanga enang puti akawa kamakawa kamag Tana kawa kamanusin ako datang kita watinu wa kamanusa ang kami. Pare tang ita mo. Ari ka kamakulit teman ari. Yamang kau suta kina ba. Agad be enamagin. Kangaya pun natay ang kanya ronari pa. Yaya nakanga. Mayari apon daira kaya kau susya. Ay pun nagius. Yan akong suwang apo apong kanya, siya ni Mati. Ya kakamakulit ron ari. Ya, sito may, ito kiburon. Ganyan naman nga pong ari, ayaro ko tuwara po apo. Ay kawarira. Tangi niya po na, tangwa teka.
Paya nakatoka, dapatan teman ya hari. Asa na nukawag yung kisawang hari. Papukindo ko na ikakay. Kaya ko iya ikakay. Anak ka daw at tinsin. Awang ko na, anausin ako nakaw. Ayagi na kaya anan ako nakaw. Yawuta kinapatan na ako maniapa ang tiriri. Ay, yamat tinaging kan. Ano mo nga pong. Yagi po tiriri, ano nukawag tiriri, kaya yamat itiman na disama ko rin, ero ko. Ang kan niya, yari kaya sa mangong, yay itiman na kain tabiyang, irapa ka unumin, hindi nga tabo. Ano sa mga anak ko, mitiga. Dapo-dapo na ako, katukaan no ki. O dakat, yari nga tuwari. Yari nga may gasuna ni kangay, karokan, dapat na. O temet yari po ni Menen na. Ito akan titiran na wa. Namaguriyo na. Yagi mew. Ano yakaraw tayo katuwari. Ay nano ka kabayagi. Ya po ni Met. Ito, buya kami ito giburo na. Kita si Bugyan, ang kikangay mo ang digay-digayo, tayo na rin kabukan. Okay, sa kanak ko ang kanya tiyak, nakamay nakukurubo. Pa, yamat, isama ko rin ko pa na nakaraw at tinsin na di ka uma. Yakang ko ang kitiroin kan. Pa, anamatari, aki apa yang musro. Ya kalau gini ada buna, kan doko nare songo, ni buna, ya national primary, pana content primary, ya national ipiri dari kina, ayo na national kamnan na. Gisa ang wari sana nukawag. Yaro ko nga nabubusi may taraway kayo. Kamakato ka, rapatan na, tuwa ni Kiba. Iya, sa mama na, nakuntimere, nabubusi ka tokan, rapatan na. Iya, sa pogi na. Iya, tauroin, niniyagiyay. Di mga, amang arawan, katoka. Tayo ibugin na. Tayo yake po. Ay sinano ka pa siya kunan kato kami met. Asa man karang kamaya na pati tiya kabadang ko ay kangate. Tipa hindi ya di ba? Ade si to mayay makurubun tayo nako. Mayari sa pundeda kangate am radio. Ay sa mga swangi araw kain timere wani kiba kato ka pa tayo ibugin. Ako ngogin kanya ngogin ni edit ya ini me anausu pariasan nung ay mate una amang kana ko ay abubusi te akamponi ko nan iya itu ani kite takay bukay kan ake takay bukay kan tabubusi may kay kamkonan ni kira dapat tanah itaraway kay Kanya sinang kakaya pantay ya naman ang ayari sa gini ada sarili at nabubusi ba na nikira-kirapatan tuwayo itaraw. Mare manggi ngapong ada simatin na manggi ngapong ni karo ko ayat ni meatay. At nabubusi ari puntang ira-gina ba na karo ko kirapatan ay. Paista ni nga tawani ki baka anta ni meatay ay gito. Narang kanya yang kakaya nako na. Kanya siya kakaya bantayin kaya ng nako. Usad ada teman na si kakaya yagi isway noron yagata tirawari ada toko suway. Nakaswang ada teman na yagi ko na. Ay nang ibe ni buk. Karo ko era
yang wana ta nang pun na kong kan nigiri ay taraw. Gaya kita kanta ni nga pa ang kan nang nigiri ay taraw. Ya bubusi to wari raw nang kan. Kaya ko nanto ka kaya nariyan ko woman na mew o teman na tematiki. Mayari yata ko na ko ina ko taya. Erori si sinabusi mo antin tenama. Toka pasinanuriya kana sige kena ko rabosi ante teran kanne suya kwanro. Mangkana buni nanonang kanne ta sino ko ta tiaw anu ni ngapong kitiaw ay suwa. Ya kawa rabatan kanne temane. Mayari sa karaw taya kana ko ina. Pa sabu sing kanne aya yaki meawroy arabos. Na ko ta na nanom na ko gibantuan ni gibanok. Ayarang kanne. Enang inigilagin kan. Teman na temati, teman na temew. Ayare. Jabusin ako. Aya, enang pungitain kan. Gaya busin mo yun de nakontiraw ari at mamari. Ero kong kaniro titang. Yapon tangin na banggi kay yare. Yapon kato ka na nuntang pare antay yan ako. Diyan at yari, ari yapon ni Mene, inanon pagina. Yapon po sin ako na banggi kay, ere kaya uyang ko pa nakatayan kawaya ko ay nukoy kay pa. At na kay kain ko po may kay, eka nga, ani yan manangan na ko ni Kirana. Ngay tayo na ko'y kay hindi ngay. Tawa tiyawa wuwa kitiyawa tinuwa. Kanya kay yapusin ako, yari ka uyang nang karepepen nako taro. Yari ka nga rawan ka na rin. Tiyang imati tino, awutay ni ka ngayon nako taro. Yari ka po ni pusin na bang yarang ni pusin maka. Pare awutay tiyang imati no. Siapa ni musi ni karo ko sikita na abe mama ni karo ko enang eri mayana. Aja ginori amma sa taya sa mena yeta ni mayana. Ya pa nang kanya arapa pa si tuwa na tangkyari yo ya arapa ida di kina. Ayari nang ibangkan niya ya takaruan kanya na kondot aram na tiyari. Na ako, wala kukurin na nung kanay sa paamo, paya pa niya rapayo. Tapi wala tay, pang kanaya siya sa mga pusin ako taro. Agad karungwa. Paya, enakangan, timetin, ni kaya katiya kari. At ako nagawa matanggi, ikaraginayon ako, at ako, no, ang gaya siusin na ba, di ako matari. Gano'n na pa yaus. O mali yung mga swanga. No, ayan ako po nusing kayo masyang mga agin ako, mama, payangan niya sarayin si Nilomi. Ayuy, asuya na kaya ang ura. Ano siya po sinikangay? Ano po yung singay dapat ang damat? Yapong. Yakan, nukan po. Jadi ante toko suai, ariyata anak tapo to te tiroy. Ya kangay nako beso, nakangay dari kinte tumanta pun kato di kari pa beso ari papag, bubura. Ang kane ya ruwate taposi, ya tataning ate matangkan. Iruwate taposi ay yawarak. Ayan orang kane naku na ko inanon na naus. Kaya ngayon, para ko,
Pare to ya pe ni yung ya pa. Ya ka nga na bang gesi di kaya rin sa ka nakanta ni nga na pa. Yari ya takaruan ako yun. Pare minamay sinano ko. No, Roy. Ang ngaya. No, kamano ko. Saro ko. Ang kami naman. Ngayon woman. Ada ano na. Anaya ko kan ng ngayon woman temew. Teman na tematiki. Dini maning kan. Ay nga. Ay, ada na rin nga rom. Ada na tapos. No. Nano na, singki na, temet. Yang singay mga yan. Kaya ngay teteng kiki, ari takaru, ora kain dadi kin tekayang bari ari rawa takain na. Mari apa ni na penduk. Ay, aro ko temet. Oh, ante ya ni kiriya tiwa matari. Ari apa ni na pen atay ni mani apa ni rukoy dan nungura temet ya ari. No, wagi mako. Yak. Ang kita ya usin na ba temet. Mari ya suangan na ba so kibada nga iya po ni mga usma sa anak ko ni kan yang nikasana mo ko dari ro ko ibukin. Masuk kan ni ron tiroy. Tayo kan ako nubuka. Pare ya ka nga tuwa tiroy ay nga ano. Ani bis ani tataning Pare pising ki ay pun dapatan jamat ay singay. Anak ko tayo naman ng gigi, anak ko naman tapi katabus, merap temati arina no, ariyon tabus. Tapi ka na tabus gigi, nakoyta, anak temat. Dia tadi po ning kan tiroy na ko yan agagi. Dia tadi po nda ko ya, no, apon si pasya na pen nako, tukura gari bata ko. At ako na kay ikaw ma baka kam na konaro ko tawa uwa kitawa tinua. Ani ilo ko tawa tapi na tuwan. Pari arang birma ka wade ari yakade bebantin don te temena. Teno na tiang. Ngayon ng taraboniya. Ngayon ang taraboniya. Te amimet ayaro ko. Pare ta ko apon si pasya na benna ko bata tani nga mangke tewa uwa kitewa tuwa na uwa ngayari ako kinako pa mga kauya. Ang iroy di pa niya ayaro. Ayaro ko to ko nagagagi. Pare tero ko met tinanong kawak pare inako ayamata nako ni karawa rainsin. Ay ayaki inanon pogina. Yakara pay na bangkan. Bari ya kita ngiri ya ananoray. Yayara ko ragi ni tap tu ya menay kay nakit tu suwar ya kay kaway. Ay kawari ya na bangkan. Adi anak. Bangkan ni. Ya bus terungurung. Dia busi di nanun tiapis pare yang orang. Ay, iro ko temat ya ni kita kia. Kanga terong-terong ya kakawa ki pare ay sepa karawan nan ay sepa tiakan ya ni kita temat tebong nanti apa tuan anak kon tiap tuan. Ngani ya anak kon kawara tuare te ara koragi ni nonus menai kaya ewas man hindi tapatuan ay kawari ka ade ay sa kumin kakarag sama ra ke ero ko na betemen kan kawara na pati teman hari tuara kasimero pari tuwa kasimero kain nonus ay ade doon ako may kamara ke sama ra ke mangay ang kisama ra ke mangay tuwa kasi meron, kaya kamara gaya mga atong araw kan. No, tika wala temenayo, ari, yung ito wari, tika wala at ako na pa. No, tika urari, kanga ibusirong-rong ng diwa, bising kaya, iwala temet, may yapi maman, nako taro.
Pangaya to wayo. No. O kan karagin na. Ari karagin kan. Ayan na tayo ka na pare. Ari, nang pa. Ari, epa na ba, nang pa, yung mga chuang takaruan akong temete. Pa na, natatani nga, pa sinapa mo. No. Ang kaya sinapa, punyakan na patyakari, ari, patyaki nagmaymay. Ang kaya sinapa, ako, kwa ka nga. Marang kaya sa yeswa nga. No, kaya ano ka punusin kayo, sinang ko ginawa pa mama, para ko, yung nga niya sa arrangin nari. Kan jagat payari ke bari tahu nak ayam mati dan karena orang kawak yang kan apa jadi ini ada teniman angkot teniman nasional anak katayan ni kami ada temannya imam temannya biri-biri temannya ya primary ya sangkannya terong-rongan ngayon nakalaki na rin ito na. Teka ro. Teka ro iya. Puni ka uma. Po teriri ya, sa puni pa rin ako niri ya. Pa rin kukuri yate. Painaya uniform. Anak kong teriri ya, sa pun ngakin teriri. Kangat, imahin tayo resist, ero ko na ba, tirong-rong. No, yay kiti yamin na, kapero ron. Yer, kapero ron, ay nga. Arin din, peri akari mayo. Parang kanya, doa ni kilibas, doa uwa. Amirang kanya din, narapari ako. Kanya sa kataya pangaya titiyayo tayo una iruyana doan na tayo ni mane kita tangin ako kitira sak ko na tayo ma yan ako te beri ako ayan na te kangatiro tuwa na kapayan dapatan de temena ayak katsiniya na bangge kayo. Ayah kata, pada pun puteri ini, mayano dia teng kaya awal dia nak antepik. Anak ngawa deh, ya sini maya. Mayari kata ia ni karua, awak kata ia ni kamewa. Anak ngawa dia pun imat. Pangaya kementaya kamani kasini ya titiari. Ada apa sih nak tiakan angkan ni? Temete, teka pero ruan tiriri. Asa na kon Noria. Ngan ayo ngan teka pero ruan napon diyan na tayo policeman. Ayari ya busin ako na bangkan nakon to policeman. Kariyate bik. Ayan ako suwangiya, tayo ka pa titiya ka pero ruan ikay. Ang isa na ko sa Noria. Mandatay ribusin na ko kariyate bigayin na ko yaburesman. Ay yatangin na bangkan yon tapas ka kangan niya kan tangware inanuntenama. Payarang inanukaw kinge yakangana pa ni kapaya rurona titiya yung. Ay tira arapura ngay tandiri kita ayah pura tiang teriri kita ayah unna iru ya ta tamana masina na masibuna. Sa ko nanatay. Ada ako pura siman anak kon suworoy. Ada yapon imat. Erga ayah yang yapon ni kapaya rorona. Agad teman na kangato iwawa na ko ina. Sa kana ko ang kanya da patayin to ani kipatayan. Sa kana ko ada sarili teman na pa iran ako ditiyari na kumain na ko taraw. Ayo detaya kana no kawak. Buwa tayo ay ka kana no kawak. Temat.
Takatin nimet. Ara sarili. Ya po sarili. At class to one at the science. Ya ginuro ko yung sarili. Ang kanya tuwayo. Yung sarili ko, inuro. Ayaw ko inurang kanya pa, kanibubugi. Mayari ay bubugi, nararili. Asarang kukurin kaya, ito ang science. Ang kanya tuwayo, tayo yung oras kinatuta na, bari ka nga tayo, rang hindi mamangin ko. Tayo nakipasin ka natin, tapay, ekoro-kora, tapay ay, sa kwan taning ay po nang diri niya na class o na class mga mayari yan ako nori nga min sarili kaya mayari yapon na ako nori apa tayo suwain mo tayo masu apon singayan nanaos ikan nga may sinanok iti wena na kontiyo pa anak kayo naman kanim na anaw aliya kada po na po aliya enaus aware mayaya po ni Met ito ki burona nari sa kaukat anamatero o dia pun ni Met. Sa usan ako naman niya ba? As matin na ikakay. Sa kanako titayakan na ko may ako ang huwag yan ako ragi. Naginas na. O dia tangi di ang kanya. Na sinagay pa ina mana nga dapatanan na ko may. Egipentuan ikip. Egipentu ko ng tuan ikip. Akan niya pa ikaririkin tiriri. Temate. Kuha ko na nataya, buwan na ako ningay. Sabon na ko. Sa kataya, ban ningay, yasin na matiyay. Tawa si masuwa sa matina pa. Ito ginaba purora. Katawa sinako na ko, sa pakana pa. Nayayakan tamban niya yun, anamanangan ako nakawa. Ayagi ko rubugin na diyan ako nakawa, bangaya, yamun sila, wadapatan. Kaya ito kiburon. Titi yayo, yapon na meaw na. Ito wari, ara sarili. Ara ngay, di sa mangin ko. Ayari ka, ara kinay muina na mamangin. Ayari, emasu na ko na. Anday yan nagimat. Ang kaysa taga-tagay kay sinangagimat. Ito sinapo ni Pwede ni Met. Sinanurang kanya de. Ano tayo katapay po ray bugin de Met. Teminin taruwa at tikibunin na wano. At ako, baka na mew. Apo na tayo pa na Met. Na apun na kaya tatapo ito na kanamat apun na kaya di po na yamakuri pa emanu ka kuri ngaya ya to kinga ya tangira maya di pay na ba maya pa kantang apun na kaya na ba spangaya tutana nakito ki ibu ako ni pay kakaraw yan tay ngayon punto kita yun ni kapan temat ano nga yasin na matiyay. Tayo po nagiman na sa yabo na batibiro. Katano hata matinano kawag. Ang kaya ay mga tukukuray ang kaya. Matukukuray. Ngikayin ko at tinano kawag. Ang kaya ay mga tukukuray.
Matakukurei pa ayan ako mane yo eviti yang eviti anak Tapi tayo sibukin natin tua. Paya na imeura. Kapon na napahid tua pa enato kimeu na angkay. Sabubukin na natin tua tayo nok. Ang ay tua po. Kapon ni meura arang iniman. Pata anak ko dua bui tebubua. Arang inawat Diyan na bayo ay tabubuwa tapon na narinig. Ang ayira erang kaya iswa. Ay iswa bui manimawa. Ay iswa ni mabui. Ono bui. Isibui. Ay ito kinababurora. Tapos po ni pakataya rapatar. Tawanya arakanga. Kana tapos po ni kawagin ray rapatar. At anak po timan meor. Mangkana to sebakatera pataran temanging don temuko don tidrak patay ito kinapahirura tidrak tatiagi mamasu to sanang ko na ni karokwaya ay daw wara tayo nang ko na ni karokwaya ito kinapapurona ay yapuong kanyan tibiro Masua ya kius. Sa bukinang kanya tiyatua. Tapon na nababae na tiyatua. Tapos siya ka nababae na tiyatua. Ang nababae na tiyatua, sinapunti man ni Meura. Mangayra si Ponuri, rapataray Poniroro. Tawa na yay tiyorak. At tirapukin na. Kanga ka ni Beawayo. Ang kay Beawayo, kangayamat. Ay tapukin na. Baypukin na ikakatay na. Ita ka, opoy para ni kangay. Kangayamat. Ang kaya. Ay tawat, tapoy hindi kay wayag itaw, kay wadi mo yapak. Ano ba, naubure. Pari, isu ko iro, ay po ni kakatay na. Imata kong video, the YouTube, dira na di kaya, katay na, baka na ko detay. Andayan na burean, panaw burean. Mangka na yan matabewayo, ang nabukin na tiya suwangkan. Kapon na nababae na tiya suwa pa, na matabewayo. Ito ko basag ngayon, kaya. Dahil ako sa bubukin na napatiya suwa. Punya na babae na tiya suwa, punya na babae. Ayari, kanastang dia pas napapakimewra. Kasi na pun kawagin dapat tara. Ana roy karara. Ana parents karara. Ana yay tamo sila etaw tayo nako. Ayo tapo yay imamatay yay ruy matang. Arangin kawagin na yatay ni masu. Ngay ray kay gidibes. Tayo na masu kangara tayo ni kakaraki pare si karaki na pa ni karokway tiya ya Etang ito mo, asa si Payang mo imasura, kangateakan. O yan ang kanya. Tiriri na ko ilan, tatayayo. Apo ni ko nahandi kaya radidi kaya tabubuwa. Ang kana, si po ni kawagin ni Meura. Ang kana, si po ni bakatay Meura, ay kay. Ari kay ito, Meura, ay kay. Eka nga, ay kay. Paka na Meu. Apon na tayo pa anamat. Apon to kawan. Sinapon ni paninimat. Na apon na kaya tata pa ito na kanamat. Apon na kaya rikpo na yamakuri pa emano kakura ngaya. Ito king kaya yatangira na yaridipay. Na yapakantang. Apon na kaya na ba si pangaya tuta na nagito ki. Ibu ako ni pay kakarawa kiyan tayo. Matang ikaya ako ni matanada. Kangakanyakan, tuwari ako karo. Yaki mamangin ko. Ang kiyamane, ayaro ko yabi mama, away ti sa mangin. Ari kiraro na.
abubusin ka ngay. O, ito policeman. Ayaw di tayo. Ay, mamara dapat tan. Ang kan, yay temate. Panayere niyesta, ada punta po dimay. Mate tadi po. Ang ayang kanya, ero ko na. Ay, temate. Ada pun kakaman ka, ya kaman buat kainan burona ke. Angge haki mamasu aya tahu na giniyesta angay angkan anak aw kita tiaus menay kau mangkan angge menay kau ma angge bondin na ko nanaru aya sikin ako na ay takaruan ni ira na teka ba una ko may nora ariya manangan nora anak anang kangat amat ya ben aro ko kain dadi kirawa katayan po kiya ya pun to kinapuro na ikake sa kain dagyan na ba inanon na raw sa aray ikaw na ang kanya na yero na even na iradikina ayat ako na ya mga ori awera ro rayo ya ko na ikaw makulit emet ya giko na ya po ni mat ay pun na nai yang ongkan ay angko to ya mga dia gua na irundo na dia san met o yan na ron temet ya sinapuni pa ni met ma ako na napapagili ki meura kanang kayaro ko ang indio amata tebubuang angay da yara nakita kile tebubuan na pairora sinakataya sinakawagin ni meura kawagin rapatara why na meauray kantugi pa ikikanga anawruwa rapatam ababagiyay meura nakon na nakanta ni nga tuwe kampasin na po Sekarabate masa teke memang terong-orong ay monta kakongora. Ari yang anina na bete tekantani ngay bukin te akan te temete. Terong-orong ari siya na ko ila nanon tayo kantani nga bayari ke pangarang ay datang ngora ay nanon te tatay dikyay. Kana ko man karawan ng ngora te tekarakin tatay yo ita ko pa pon naging kandare. Erang kana nakawak ikaw kay nang kay tausu are mete yausu kariaria mete kakanta ni nga tenano kawak ay bukin ana nanoa nga tunumani ayo ay kita na bememe singaya dinanon temerawa ay bapak inanon tero ani kakyo tarawa ibukin kain na ben temete nasina kita kiniya kitelimen pawangan anora roy ayausu imain na kavenia na natapon ni mesu ni kakanta ni nga ogin arawe mere ita ko ba tisong ara kung ora takaraki ang ira kain ti karisa tirara te kana kon takarakyan tirang ko ara te kana kon takarakyan amen ora pate masa te kemau na sebangam monte te kakawak saksi bugin te tiang ariri na kon na sinikilibas ay ka amin ang yung kiribas sinanugun ni kiribas ang tapo aki asan dari nanon na mga riri me ako kubuki ana pa nano aki auruak ibugin na yausu ari buwa ibugin sebangam mo ere kay yatay ni mga kaispo me yakoraki takabene antay imay na yakavene yausu tetap boleh nami ngoroy kora pa masa tiga me ibugin na service monta kakawak enorak iroya nasi digilipes kay kamais o kanta nga pa kambon ng ora tanong ora ante tapakan tayo yos na sanga musta po ara kakaitaw na kontaw naman yo adi kita usuan tawang ora na pe detay yo o kanta nga pa kam mga nabe kakaitaw na konti taw naman yo
Amnara po, sinang kay nila, hinanon ta meron tayo ayo, sa mga kaisa po na ba, nakon tuwig yan na ko, ang kanano na panayay na pwede kita karaki, nakon tuwig yan na ko, napuntay na pe, ayo. So nabusi araw naman, pa na kay nila ang taro, sa may anak ko na pe, ay nanon tayo kayo. Dapat pakay. Era pa. Sa kawato hari kita kakataw no konti master tikimeo. Nakarak yarang kakongra. Rari pa rin po niya data na rin. Sinangkay na arada tapos sa'yo sa tayo ay abong dahi. Na sinakakabong na tibok ka niyasan nanganira de master tikimeo. Tibok ka di tayo kan temet. Okay? Ana ponte kana sa karawang kan kan nura de kan de tebogyan nang ino ko ora to baka masan natati tebog may may na sa tataro dutan tas sa kaliga dutan de takawring asa man kay nila sa tataro sa karabaw ko aswara montama de marunong alis ko ang nila inon te tapos may mo na karakoy atay sa pusiko kung nakakawani tanan diri ahas pa nga kaysa sa dependen ani karigay nonon ti tapos sa'yo kurara pa rin kibugin niya akong mga na iyo arang mais tanan tungo ko ikarang kakongra may runa ari kiba tanan diri ay ikarang kakawag masa tayo papunti aswang ki ako ti matuan na manila rikilan tayo nako ay kaya taloro na sa mga Yesu. Amen. Ayan, iti ang inagi, pangurungon di mati nonon tubog ito, pwede para, o kakangay tayo ka na. O, ba't na kami na kanabo ni mati, puntugin natin, kami na di mati makana. Kana tayo si mati, ay, apon na kaya, tupaya sa tayo. Na tungo na tupon siya na yung kakawak. Apon na kaya, apon na kaya na pati, tupay tungo na sa tayo. Tawagin na pasamet. Dapat tayo, sinakunan kakangay. Sa kasa metakukuray. Pwede mo orang ang mga spekas ko nan. Yung ko yung mapunaan niya, punta yakin nakin tabok. Punta kaya diya mata. Ay, kaya diya punta kaya diya tapaya diya temet. Takawawa. Kala supon, kala araw na ba iya nakakanga? Asumontahin mo siya. Ang dapat tayo. Asin na bugubuki. Asin na buwan kakangay. Ay buwan na nakataw-taw ito, wali ka raw. Kaya buwan betira. Ay daw buwan na ito na ito buwan siya na hindi kakawag. Buwan ngayon na si bebay niya, ang ulit meura. Sili na ipeke sinakani, sinanimi, sina-consume, nukon dapatara. Ako ka na contribute, nukon rakangang. Kaya buwan tiyakin na kita pa yung kaya tiyakin na kita po kata mo. Buwan takangangan tayo na ko. Tatan. Ngay, sabihin Mr. Bowman, tatanahin ako ang ayakos takanganga. Sagi, tiyaso. Ang kan, sinausin niya ngay. Yaya na rin mo. Ito yung ginagawa, yaya ito mga us, ayay, takawukuan us. Akabay, ito ko rin kaya kauya ito mo us. Pato ko rin kaya kanya, kaya ananura Yesu. O ya sa kamiyaw ka rin. Tukor kaya kan akia amonus. Tukor kaya akiusit domon mga us. Ate kibuak pare ay kanya na kayang tatan. Si buwas that. Ane timewa yo sinabere ni gitan, pa sinabere ni mat. Sinagiyak, pa sinabere ni nus demon ni mga us. Anda sila mo yakin. Baka nasusid mo ng mga house. Sila meraw ni Yesu. Yari. Ang kakawak ka, hindi ka risa. Gagawin ako yung kami. Sinabi. Benin. Nila demon na po tawa. Ala demon ng mga house. Sinagi ira. Takawawan house. Sinabi. Kaya nila ditaro.
Tiaso ang mga tamakas sa upoy ko rin sa kakaswara ko rin nanti. Tibong nga po. Sa busiko, am tararu am kakawagin kasi ng mga dinaron tibong nga po rin ayo. So, sa ko rin kakakitaw na ko yung bugin am kakawagin dik. Ate meron nga kosan ng kanina. Asa ni pero ng koro na ron narakanda ni nga pa ni kasi nakaroy. Inanon titape sa iyo bugin are-kare sa. Kura mabugiatan kay rini. Ako na mabugiatan puto ka. Kura pa rin kuya. Kaya hindi kalisan ka pa na. Bugin din marunong. At ikikiyak. Bugin puto ka ang tawag. Suring nga namin sila rin ka pa na. Naratahan na kanya ka na. Ang namin ay isinanok. Rani akawak ni Roy. Saka nga ni Ram Roy nung tayo di kayo. Kaparan ako rin ng Roy. Kataniran inon tayo di kayo. Tapos na ko yay. Inonon na tapos masu, inonon mo yung ara. Tawag is sila masu yun. Karoon ang ating na. Doon na sa mga Yesu. Amen.